Hello mga ka-trip! Welcome back to my channel. Heto na naman tayo, ang inyong Kuya Rans. Welcome to my vlog. Welcome to Rans MTV. So, mga ka-trip, narito tayo sa SM Megamall. Ano ba yung ating punteriya dito? Ano ba yung iba-vlog natin? Pero bago po yan, kung ngayon ka palang napasyal sa channel ko, so please subscribe na. Paki-like, share, comment lang. And do not skip ads sa mga vlog na pinapanood nyo. And of course, malaking bagay po yung pagla-like nyo as a small content creator para mapansin po yan ni YouTube. By the way, as I said, narito pa tayo sa SM Megamall at ipipicture natin yung ongoing construction ng Building A. Ano ba yung nagaganap dito? So, SM Megamall is undergoing massive multi-billion peso for redevelopment of Building A, and it called Crystal Island. So nasa baba lang po ang mga pictures of the redevelopment ng mall. So samahan nyo ako, silipin lang natin yung under construction ng mall na to. Pero bago po yan, intro muna. Itong construction site, mga ka-trip, ay nasa likod po ng mall. So at the back of Mega Mall dito sa Building A. Dalawa po kasi ang Building A. Building A at saka Building B. Yung Renovation ay nasa Building A. So medyo walang
construction ngayon kasi Sunday, January 18, 2026. So, for your info mga ka-trip. A few moments later. So yan mga ka-trip, ang ongoing and under construction ng bagong Megamall. Sa likod po yan. So 2027 ang opening ng bagong itsura ng Megamall. So before isang mall yan, so dinimolish syempre for innovation. So yan nakikita niya mga ka-trip. So hanggang dito na lang mga ka-trip. At least na ipakita ko sa inyo ang development ng renovations ng Mega Mall. So in the coming months, i-update ko pa rin kayo kung ano na ang development. So until next vlog, maraming salamat and God bless.